Good morning mga boss. Good morning mga boss. So time check tayo, it's 2:30 here in Legazpi. So ngayon yung MOTOAD ng Sorsogon. This is our first time natin sumali sa MOTOAD Sorsogon. So nandito na yung mga boss natin sa shop. And then diretso muna kami na 7-Eleven para medyo kumain, you know, 1, 2, 3, 4, 5. So kompleto kami lahat. Yan, ready to go. But stop over muna kami ng 7-Eleven, then dire-diretso na tayo sa Sorsogon for bike check up. And kukunin natin yung mga sticker. So let's go. Let's go. 3:28 AM. Na bago punta ng Sorsogon. So and 7-Eleven hamburger plus the coffee code 78 pampagising dahil hindi namin alam kung so wala na kaming time magkumain. So kumain muna kami para ready tayo mga boss. Dire-diretso na to. Ayun. A few moments later. Off to Sorsogon. Let's go. Sobrang dilim. Hina ng ilaw natin. Hindi tayo nakapagkabit ng extra auxiliary light. Oh no mga boss. Mahirap pag wala kang makita masyado. Kakalampas lang natin ng Dunsol. So medyo malayo-layo pa. Hindi pa nag-start. Mukhang uulan pa mga boss. So ay nako, mahirap mga boss. So chill lang tayo, chill riding lang. Yung mga boss natin nasa likod. 1 hour later.
Happy birthday! Blessing! Hi, blessing! Chill! Literal na chill! Chill ride! Enjoy po natin yung province of Sorsogon. Dahil next year, mas maganda ang ibibigay sa atin ni Governor Cheese Escudero. Okay, we will now go to the fifth line. Dahan-dahan lang po. Mag-ingat po tayo lagi. Use your light, busina, signal light. Dahan-dahan lang tayo, medyo madalas yung daan. Huwag po tayo magmadali. Dem, dahan-dahan lang. Okay. Anong okay? Hindi okay! Basang-basa na kami! Shit! Pati brief ko basa! Okay. Wow! Nag-iinangani ako sa pantalon. What? Ang inalamang ka na naman! Laman ka na naman, Marigoy! Tangin na ba? Pumaplan siya! Kaligaw ko dyan talaga to. Huwag tayo makipagkarerahan. Mag-enjoy lang po tayo sa ating ride. Sa sobrang dami, sigurado mag-enjoy. Flat pa more! Hinahangin na lang ang fight nito. Gamitin Inayos pa namin, hindi na ako nakakuha ng videos dahil meron po tayong mga sobrang lakas ng ulan kanina. So, nagpapakita ang bundok sa Sorsogon. lang magbaon. Ayan, sana bigyan kami ng magandang weather. Sobrang lakas talaga kanina ng ulan. Okay. Dahan-dahan lang po. Dahan-dahan lang. Kung malapit na tayong mag-go, Hindi ito karera. Ito po ay group ride. Let's enjoy the ride. Use your luck. We are now on the 6th line. Medyo gumaganda na yung panahon. On the 6th line, so yung 7th line natin, get ready. slash trangkaso. Tayo lahat. Slash trangkaso. Trangkaso is real. Bio-blue, biogesic, Imodium. Tangina. May Imodium. May Imodium. Magkakain ng marami pag masali ng mga endurance race. Dahil magbabaon ka ng Imodium. Hari ng banyo. Malapit na kami. Malapit na yung line namin, yung grid namin. So, see you later. Much later. Iyo ako man. To the rescue, si Kuya. Yan. Dito, ang pag-asa. Ang pag-asa ng bayan. Si Kuya. Nakadalawang checkpoint na yan. Flat. Dito. Uy, solve. Solve. Solve na si Flatboy. Si Flatboy. Uy, sila ko yan. Pakiway. Next ka naman. MOTOXvlog. Hop, salamat kuya. Salamat. Thank you. Saved by Manong 2. Hanggang, pira ito kaya?
Korte lang, boss. Na, sila. Op, salamat ka. Let's go. Ano, ilang plat ba yan? 3. Hoy. So, we're entering pa lang sa Magallanes. Ngayon ko lang nalabas ulit yung camera, boss. Sobrang lakas ng ulan kasi kaya to. Actually guys, itong motor na to nakikita nyo, ang gamit ko is hindi ko to motor to ng kagrupo ko. So nag-switch kami kasi medyo lightweight siya, so medyo less on damage sa goma. But nakakadalawa na kami na vulcanized. Woo! Challenge. Kanina nadulas yung kasama natin ng nakamiyo, ano? Kasi sobrang dulas talaga ng daan dito sa may papuntang Magallanes. So tamang takbo lang muna kami dahil napakadelikado mga boss. Pero very cooperating ang mga tao ng Sorsogon. Kita nyo naman, kanto-kanto may tao, barangay, pulis, militar. Kanina minabalitaan na tayo ng aksidente, ano? So yung katulad doon ng mga aso, no? Mga aso, ayan. Ayan ang PNP Magallanes, ano? Hello sir. Hello. Sana si boy, ano, slide. Let's go. Yan, kita nyo, ang daming tao guys. Nakakatuwa. Kanto-kanto, hindi ka mawawala basta-basta. Ano? Kung mawala ka man, siguro may glitch lang. It's an error mo, no? Hindi nakakita naman sa tagging natin, ano, yung sunod-sunod na pupuntahan. Yan, kita nyo naman, no? Ang daming tao from barangay, local barangay, from the local government. Magaling. Sa likod lang yung dalawa nating kasamang taga Rio, and then ito. Kaya to, let's go. So ayan, dito pa rin tayo sa Magallanes. Makikita nyo sa Magallanes. So yan, makasama natin Mio. Yan, medyo makulimlim dahil merong low pressure ngayon. This is MOTOAD 2019 Sorsogon by the city of the Sorsogon, local governments of Sorsogon. So
natin, marami pang mga places, tag places, checkpoints kailangan puntahan para matapos natin itong MOTOAD. It's a 500 kilometer endurance race. Importante lang naman dito is maintain yung speed nyo. Dalawang klase lang naman yan. It's either na kunin mo siya sa high speed, pero napakadelikado mga boss. So kung hindi ka naman talaga professional na rider, and then wala kang mga proper gear, and then ang motorsiklo mo is not made for speed, wag na, no? Mas maganda nang tapusin mo na lang, guys. Tapusin mo ng dahan-dahan, matatapos mo rin yan, matatapos rin natin to. So yung mga kasama namin is nauna na yung isa nating kasama na si birthday boy, kasi kasama niya si bayaw niya. So kaming apat yan, tag team, kaming apat. Sana Lord huwag naman po, sana maplatan na po. Diretso na namin to. So let's go. Ouch! Binangga yung binangga ng tricycle yung aso. Yun ang mga iniiwasan natin, mga aso. And then tao, of course, kanina may nabangga na mga nauna sa atin, bangga raw na matanda. So medyo critical yung dalawa, kasi medyo mabibilis po yun, yung mga nauna yung boss. So nag-maintain lang tayo ng takbuhan natin dito hanggang 100 lang tayo. Hindi tayo babalat kasi medyo talagang sobrang tulas ng kalsada mga boss. Oh yeah, no. Ito mo yung kalsada, alam mo may putik. Tamang hinala ka lang. Ayan, no? Yung mga landslide na mga ganyan. Nakakatakot, guys. Na-timingan natin. First MOTOAD is medyo maulan. Hindi lang medyo, maulan talaga. Dahil basang-basa po kami ngayon. Basang-basa kami ngayon habang nagra-rides. Tuyong-tuyo na. Mga pantalon, pero sa loob basang-basa pa mga boss. So tamang takbuhan lang tayo. Ngayon importante maintain lang natin ang mga takbuhan ng mga ganyan. Natatapos din natin to later. Any tic-tacs later. Alright sir, eto na, finisher in the house. We have Vince, we have Christian, we have the birthday boy Yachts, Angelo. And the Sorry boss, hindi na tayo nakapag-vlog dahil bagyo. Bagyong MOTOAD Sorsogon. It's true. Wow. only the Ito, Philippines. nandito pa rin kami sa Sorsogon City, Jollibee. Basang-basa. Ngayon pinupunasan ko. Ayan, okay na nyo.
Mamaya ulit.